Inaresto rin ang tindero ng gulay matapos mahulihan ng baril at droga. Nagpapatrol si Aldrin Soriano. Kulong ang 26 anyos na tendero ng prutas at gulay matapos ang isinagawang buy-bust operation kahapon. Top 4 din ang sospek sa target list sa bayan ng Mapandan. Nakuha mula sa sospek ang 2 sachet ng hinihinalang shabu, mga drug paraphernalia, 600 pisong cash, 1 kalibre 38 revolver at 3 pirasong bala. Yung kasi pagtitinda niya ng prutas, parang front niya na lang yun. Pag sa gabi, doon siya nagtitinda ng mga drugs. Yung baril niya na parang minsan daw pinagpapananakot niya. Mariing pinabulaanan naman ng sospek ang mga paratang. User lang po ako. Pero? Hindi po ako nagtunta talaga. Hindi po, nilagay lang po yun. Nilagay lang po, wala po ka talagang baril po. Wala na po. Nahaharap sa kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act, illegal possession of firearms and ammunition, kaugnay ng COMELEC gun ban ang lalaki. Arestado rin kagabi ang 43 anyos na magsasaka sa Mapandan, Pangasinan matapos mahuli dahil sa kasong pagpatay. Top 3 ang lalaki sa most wanted na kriminal sa bayan. Ayon sa mga pulis, pinagsasaksak ng sospek hanggang mamatay ang kanyang kaibigan na nakainuman pa bago ang insidente noong nakaraang buwan. Bagay na itinanggi naman ng sospek. Sa ngayon ay nasa kustodiya pa rin ng Mapandan PNP ang lalaki na nahaharap sa kasong homicide. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.